Bumili kayo kanina? Bumili kayo? Pinta din sa labas, labas kami din sa pinakalas. Meron din yung parang ano doon, parang lake na maliit. Ewan, gusto pala ako din. Yung sigaretso. Gusto ko lang yung kape. Dito wala ba rito? Ay, nearby coffee shop. Pwede mo. Tingnan mo din lang ang magagandang truck. May bata. Sarap. Tapos lang isang
Yun yung pag... Inutang, tapos babalik. Ang init po. Malonggal eh. Kapay na rin sarap. Maliit lang. Kape. Oo nga, kape. Anyhow. Binibenta mo yan eh.